At dahil bakasyon na ang mga bata, uuwi muna kami ng probinsya. Yes, uuwi muna kami ng Bicol for today's video. Umalis kami ng bahay ng madaling araw. Umalis kami ng 2 AM in the morning. Mas maganda kasi magbiyahe kapag madaling araw. Walang gaanong sasakyan sa kalsada. Kaya mas magandang magbiyahe dahil iwas traffic na din. So ayun na nga, dahil umuulan na umalis kami, sabi ko hinay-hinay lang. Kasi madulas yung daan. Kung baga, slowly but surely. Ang sabi... Nakaka-excite naman na uuwi ng probinsya. Actually, hindi lang ako ang excited na umuwi. Kahit ang mga bata, sobra nilang excited na makauwi ng Bicol. Dahil namimiss daw nila ang mga pinsan nila. Tsaka natutuwa kasi sila pag naandito sila sa Bicol, sobra silang makapaglaro. Mas gusto nila dito kasi takbo dito, takbo doon. Hindi mapigil-pigil sa kakalaro. Hi guys! Good morning! Welcome to our vlog! Pauwi kami ngayon sa Bicol. So, gumaka na kami. See you there! Say hi! So, hayun na nga, mag-8:30 na ng umaga, naisipan naming tumigil para mag-almusal. Dahil gutom na ang mga person. Actually, nagbaon kami ng kanin para ulam na lang ang bibilhin. Sobrang excited din ni Andre kasi first time niya makakauwi ng Bicol.
tuwang-tuwa na makikita na niya ang mama lola niya at ang kanyang tita mama. So, hayun na nga, sa hinaba-haba ng biyahe, eto na yon, eto na, welcome to Iriga City! Hay, salamat! Nakarating din kami sa bahay namin. Yan pala ang mama lola ni Aliyah. Na mama ko rin pala. Na-miss ka namin. Yan nga pala mga pamangkin ko, anak ng kapatid kong panganay. Yan ang kapatid kong panganay. Nag-alaga yan kay Ali nung bata pa siya. Kaya sabi ni Ali, miss na daw niya yan. Home sweet home!